Kanang lukay bitaw. Ayan. Kinsay gusto magkutsara, na kutsara ha. Hi mga day, so welcome to my vlog. So karong adlaw mga day no. Ang adlaw dami is Goldilocks. So as you can see dami is Goldilocks. Kay mga tamis ay nag-order me cake para sa among birthday girl. Na like nanas just gonna 18th birthday ni Jaron si Ate Mia mga day. So birthday ni Ate Mia ron mga day. So kinahanglan niya kanang dili murag si Miss Surprise diyan no. Pero kay boss diyan nga dami. So nag-imbitar si Jia pero summer day ni mo igala. So shout out ni Ate Maricar Scar you know. So sa among sa recording na among sponsor. So feel ko murag na ng cake. So iba na yung count. Okay na din. So mga chay mo na no. Ha? Well, mo na. Wala ito mga lakal na tanong. So ako yung gusto sa mga kalaki dahil hinayi. so mga chay, di ba kita kaulang? Ganga, where's Destiny? Charot. So, sige karon mga day, mga ito lang nakaroon. So, hindi siya bugat. Gamay ra. Ay, sa awi chatan pa no, Jesu ni labad. So, mga day na, harap mo i-manage dao. Update. Okay, update mo lang ang dao. Bye sa mga yan. Naara? Ipan ko. Tawag ganin mo si Rindon. So, karon mga day. So, naabot namin no? So, karon. So, karon mga tanawis sa katamis dagat. Kaya nga toro ko namin mga on kay hangin ka no? Sabi ako katawa. Nag-video na ka lo. Ang day. Hi baka. Kuan to, putjukan or Siguro to. Wala gikonekta ng tulay dito ah. Hapit na me. So konting taste na lang. Makakarating na kami. Charat! Tagalog. Sabi ito may mga bot no. Kita mas arakanin dat ng view. Cheese very good. Hi Ra! Mga sa ara mga day. So, apat tayo mga day. Ay, Kennel Ben. Ay, Alia! Di ba ito pero di man makunta ka ito ha? Jagi. Asa na yung magsukod na na. Ay, ang tusa ng papa na. So many foods. Timia. Video lagi day. Yan!
Ambil ng mga lukayan. Hindi agi yan. Kinsay gusto mo kutsara na kutsara. Yeah, abrihan ng cake. So, yung cake ready. I-adjust. Murang nag-o, murang nag-o, dati ilres. Kandila na ito nga tinuod. Hinay mo na musiga. Karang tagduson. Amay kuan. Amay kuan. Ay, jupon po eh. Ay, jupon. Pagkahudop ning-ning na, mapaong na. 1, 2, 3, go. Aliyah, tayo tayo, ang ganda. Huwag ka na pa, oy! Yeah! Kausara ka, 1 big happy birthday. 1, 2, 3, go. Happy birthday! Let's go home. Eating na. Picture sa tartaran. Muli na ako. Sige, sige, sige. Gipapunit. Sumanay, mga kata, mga kanay. Besok, ibig mong lingkod. Time to food. Ate Princess. Kuya. Dili. Jo. Ito yung vlogs dahil nagkuhan sa video. iPhone nila. Pwede, kit. Samsung na na. Kuhan, kinimaster. Wow. Lalami lagi. Manlik ko, man. Ano to, nakablipungan. Manila. Eh, kapos yung gawin man yun. Ayo, Jeff! Udol patag kutsara. Ay, budol. Halang-halang. Kami ko na eh. Nangyayari po na yun. Mga niya, budo-budo na mag. Kutsara mi tayo. Gahapon. Nga ko na lang laupot. Timiya. Ano baga? Wala ni kabog na. Suot na naman. Ay, shit. Tulo ni. My God. Kailangan si Jang hawiran din. Balik, balik, balik. Ice cream. Hello. Dios sa ice cream. Halang-halang tanig yung mga daay. Wala naman, men. Istot ba ka? Kao naman, men. Diyan nagtingog. Sige, di ako patingog. Hilo, magpumakaon. Pagkakal dyan, kaya naitang hatod. Uy, alibang wa. Di kayo nga naman ko jisuni nga. Eh, ubah nila sa samla. Itapat si Coco daan, og cake lagi para itom. Gihiwa na cake. Hindi kinong-vlog ako. Ang lami ng cake ako. Ako may nag-birthday ara gusto ko. Uy. Basta may light na rin. Tinday, ara, dire. Kuha na. Bi. Biong. Wow. Lami ito nilang cake. Ahap. Ning. Aliyaw to. Tangay mo ng princess. Gado. Yung ayan. Ano na bawi ra ayan kay